Hi guys, good morning. This is your sales agent, Alexis of Innovations Realty Corporation. Guys, samahan nyo akong ikutin natin ang construction update dito sa ating Terraza Marta Malolos Subdivision, located at Lucero Street, Barangay Mabolo, Malolos, Bulacan. Kasama ko itong ating sales agent na si Mr. Mervin Laksamana. Hi guys, so ayun, ikutin natin yung model house at saka yung construction update dito. Ayan, okay. Let's go! Main entrance po natin ng Terraza Marta Malolos Subdivision. Makikita po natin dito, ikutan natin yung per blocks na update construction para at least ma-update kayo sa mga nag-avail at mag-a-avail na. Maganda dito, this is flood-free place. This is very accessible to all establishments and by means of transpo. Malapit sa mall, sa Robinson's Place Malolos. It is walkable, walking distance lang po from here ng site po natin. Yeah, pasensya sa taas ko buhok ko nakataas, taas ko nakabuhok. Yeah. So this is the block 11, block 12, tapos block 13. Ayan po siya sa likod ko. Ayan. Samahan nyo ako guys, silipin natin para at least ma-update kayo. At makita ninyo yung kagandahan nitong subdivision in future community kapag ka na-turn over na from developer to owner. So guys, watch out. So guys, gaya ng sabi ko, ito ang block 11, block 12, and block 13. At ito naman sa kabila, ang ating block 3, hindi pa available as of this time. Block 4, block 6, block 7, and so on. Makikita nyo sa map mamaya. Ipa-flash ko mamaya sa screen. At ito ang ating model house. Yan, going po sa ating main gate, main entrance. Iikot tayo dito, papasokin natin ito, samahan nyo ako guys. Puntahan natin yung block 11A and so on. Diba dapat mas maganda alam ang binibenta para at least well-informed bago mag-decide o mag-finalize ang ating mga clients. So okay, let's go. Nandito tayo sa block 11A at nasa second floor tayo. Ayan siya, na under construction na unit. Ayan, may perimeter fence po tayo na 4x5 with carport tayo. So guys, ganito yung loob ng ating townhouse unit. So yan, buhos po siyang semento sa second floor. Yan, sample lang po ito. And yan po, ang ating roofing is impact po ng nakaprocess na bakal. Ayan po siya. So, there's no worry po about the calamity kapag ka nagkaroon ng shake and ground. Matibay kasi naka-architect po itong ating mga townhouse per block. Hindi po kayo magkakaroon ng problema or kaba kapag ka nagkaroon ng calamity. Or earthquake, tsunami, imposible naman. Basta mag-tsunami. Ayan siya guys. Ayan ang door. So, here's the sample lang naman sa wall and ceiling. Ang second floor. And this is CR. So guys, samahan nyo, tingnan pa natin yung ibang unit. I think turnover nito is complete package, pero as of now kasi hindi pa tayo nagpa-turnover ng complete package. Yan, kabutin nyo. So gaya na sabi ko kanina, ayan, tingin ko sa complete package to, sorry. Yan, tapos ito yung loob ng ating townhouse. Yan siya guys. So tingnan natin yung ibang blocks para makita yung mga construction updates. Ayan guys.
guys, ayun, ito yung ating, ulitin natin, yung block 20, block 21, tapos block 11A, block 11, 12, 13, at ito ang ating block 14. Yan, kasunod niyaan is block 4. Pero ito, dyan naman is block 15, 16, and 17. Ayusin pa siya actually. Nalandep na siya for construction na lang po yun ng mga townhouses. Gumagawa. So this is the block 14. Try ko to natin guys. Ito tayo tapos kahit mainit yan, go lang. Hi sir! Asipag. Hindi ko nakistorbohin kasi alam mo naman. Yes, ayan, si Kuya. Ano po ninyo, sir? Ano po ninyo? Sir Marvin. My name is Alexis. Yun, so kinokontent natin itong construction update ng Terasa Marta. Hindi na natin siya masyadong istorbohin. Kaway na lang, sir. Shoutout dyan, wala? Meron? Po ako. Follow na rin sa page ko sa TikTok. Sige, Marvin. Dayan. Sige, sir. Thank you so much. Bye, sir. Okay po, okay po. Guys, so nakita na natin yung block 14 and wala pa naman construction sa building construction na nag-start sa block 15, 16, and 17. Ito tayo sa block 4. Ayan, ongoing yung construction nila. So hindi na tayo lalapit guys. Makikita nyo naman, ito ang block 5, block 6, and block 7 which is available. Just contact me at my details, contact details, or message me dito sa ating page para magkita-kita tayo, di ba? Tsaka mag-avail na kayo para at least naman paglipat nyo, bahay nyo na. Hindi na kayo nag-renta, hindi na kayo binabaha. Ayun guys. Sarili na ninyong unit. So punta tayo sa front ng block 4. So guys, ayan no, hindi na natin inistorbo yung ating mga construction workers, mga contractors natin, para hindi sila ma-invade. Ayan siya. Block 14. Actually kanina ito nasa likod ko, patapat ni block 14 is block 15, 16, and 17. Ongoing po yan. Marami na nag-avail dito. Actually sold outs na yung block 15. Yung block 16 almost sold outs na. Block 17 ongoing ang selling. So guys, kontakin nyo ako. Ayan, block 5, 6, and 7. Yung 4 pupuntahan natin doon. Samahan ko guys. So yun nga guys, no, ayan siya, nasa block 4 tayo. Napakita ko na sa inyo lahat na ongoing construction and constructed ng mga townhouses. Actually gusto ko sila makausap, kaso nga lang working hours po nila, ayoko naman mang storbo, no? Ang bibigat ng mga trabaho nila dito guys. Kaway na lang, kaway na lang sir. Hi sir. Go. Yes po. Yes. Picture lang, the joke lang. Guys, contact nyo ako sa aking contact details sa Smart, that is 0947-457-3908, and sa Globe 0906-365-6889, or message nyo po ako sa aking Facebook, that is Audrey Alexis Gallardo Publico. Itong pagmumukhang to nakataas na mataas na hairline, nakataas sa buhok. Whew. So guys, watch out for the development of Terasa Marta Malolos Subdivision. This is your sales agent, Mr. Alexis. Guys, yan, pagod na kalakad. Bye guys.